So what's up mga kakuboys? So welcome po sa Agpay Eco Park. At dito lang po ay matatagpuan sa Barangay San Felipe sa napakaliit pero napakaganda at napaka-progresibong bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang San Nicolas, Pangasinan po ay ito ang pinakadulong bayan kung kayo po ay maglalakbay patungo ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kung saan naman po ay madadaanan naman po natin ang isipang ipinagmamalaking lugar ng San Nicolas at yan po ay ang Maliku, the little Baguio ng Pangasinan o the summer capital of Pangasinan. So at this moment ay nandito po tayo sa Agpay Eco Park. So samahan niyo po ako maglibot-libot at tignan natin kung gaano po kaganda ang Agpay Eco Park. So let's go! Hello ma'am, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po, sir. Maraming salamat po sa inyo at pinaunlakan niyo po yung aking imbitasyon na ma-interview po kayo sapagkat ang ating mga viewers po ay kailangan po nila ng informasyon about po dito sa Agpay Eco Park. Ma'am, ano po yung katungkulan niyo po rito sa Agpay Eco Park po? Po, sir, nagbabantay kami ng mga bata dito sa Agpay, dito sa swimming pool, sir. Ibig sabihin po para po kayong lifesaver, parang ganun po sa mga pool. So, sa hindi po nakakalam si Ma'am Erlinda. Si Ma'am Erlinda Sarmiento po ay isa rin po siyang member ng ISAP. Ma'am, ano pong ibig sabihin po ng ISAP? Kasamahan po ng kapulisan po kami ng SISAP. So, ibig sabihin po, Ma'am, related po kayo sa PNP. Opo, sir. May connection po kayo sa Opo, PNP. sir. So, napakaganda po talaga. Dito po sa Agpay Eco Park is very safe. Kung kayo po ay pupunta rito is napaka-city. Unang-una po, mayroon po tayong mga lifesaver at the same time, malayo pong magkagulo dahil sila po mismo ay connected po. May katungkulan din po sa Philippine National Police. Tama po ba? Opo, sir. Ma'am, napansin ko po, mayroon po akong nakitang medical team. So, ibig sabihin po, safe na safe po ang pagpunta po rito sa Agpay Resort po. Ay, oo, sir. Oo. Unang-una po katanungan, ma'am, is siyempre yung mga number one itatanong po ng mga viewers po natin is yung expenses po ng pagpasok po rito sa Agpay Eco Park. So, unang-una po dyan is magkano po yung entrance fee? Ay, ngayon po, sir, walang entrance fee, pero yung mga sasakyan nila, yun lang ang binabayaran nila sa Sa parking po, sa parking. So, ibig sabihin po, free entrance. Free yung entrance nila ngayon. Ngayon po dahil Christmas season po, ganun. Pero after po ng season, mayroon noon, sir, na bayad nila. so dati, Oo. so napakaganda po pala, dati po ay may bayad, pero ngayon po ay nilibre na. Oo, So, sir. kailan pa po nag-umpisa ang Agpay Eco Park po, ma'am? Nung November pa, sir, na walang bayad. Anong November pa? Oo. So, until anong months po na diretso po na walang bayad po ang Agpay Eco Park? Win, sir, nung hanggang yata pa, matagal pa yata yung walang bayad. Matagal pa. So, ayan, napakagandang privilege po, lalong-lalo na sa mga taga San Nicolas. So, pagdating naman po, ma'am, sa mga cottage, Ay, yung cottage, sir, yung kubo-kubo na ganyan, 450 po yan. Pero yung doon, 250 po. 250 po yung medyo mahaba po Oo. yung cottage. Tapos Oo. yung parang malit lang po, 250. 250. Yan ang pinakamahal sa kubo-kubo. So napansin ko din po, ma'am, may mga katulad po nito, may Yung mga misa plastic po. table po. Yung one seat po na lamisa na 6 na upuan, 50 pesos po yun. 50 ganyan. pesos, isang seat na po yon. Ilang upuan po ng plastic? 6. Anim na upuan, then isang long table. Oo, So 50 sir. pesos. Oo, sir. So talagang pangmasa po talaga yung presyo. Oo, sir. So ma'am, matanong ko lang, nagkaroon na rin po ba rito ng senaryo na nagkagulo? Wala pa naman, sir. Yung minsan, nagsasagot-sagutan lang, pero Wala namang Walang- komosyon. So yun po. Maraming salamat po, Ma'am Erlinda. So shout out ka naman po sa ating mga viewers. magandang hapon po sa inyong lahat na nanonood sa amin ni sir. So ayan, maraming salamat po at ituloy na po natin ang paglibot-libot at makita po natin kung gaano kaganda ang Agpay Eco Park Resort. So sa ngayon po, ang sabi po ni Ma'am Erlinda is free. Free po ang pumasok po
ngayon dito sa Agpay Eco Park. So maraming salamat at bye-bye! Bye!